Haskam, oh yeah, kapi na tayong ilaw. Lumalabas. Anong lumalabas mga Kadangz? Lumalabas ang ating lingerie, sexy, see-through, lingerie, sexy, see-through, lingerie. Alright, for today's video mga Kadangz, this are another see-through panty mga Kadangz. Of course mga Kadangz, from Lazada mga Kadangz. Kapag see-through na panty, sexy na panty, lingerie, nasa Lazada yan. Sana naman, Lazada. Alright mga Kadangz, I got right here our next collection of our panty mo Kadangz, kani mga pinakirig panty mga Kadangz, pinasulirat matan mga lingerie panty mga Kadangz. And today is very sexy see-through mga Kadangz, and meron din tayong papiit sa almoranas mga Kadangz. Kaya huwag na natin patagalin pa, nag-report sa inyo Inday, Kuradang sa ating new lingerie collection. Alright mga Kadangz, for our lingerie number 1 mga Kadangz, no? So I got right here our favorite colors ating mga lingerie, just like this. Ayan, just like this, sexy. Alright, so we got right here a black mga Kadangz na lingerie. So, cherry! Black, pero meron siyang pa-blue dyan na embroidery, mga bag embroidery. Ayan, nakikita nyo ba ang mga nakikita ko? Oh, diba? Embroidery na siya na mga flower design mga Kadangz. And of course, kitang-kita ang inyong ano dyan mga Kadangz. Diba? And yung dito sa kanyang papechay is mesh siya dito sa may ibabaw, pero meron siyang double cover na ano mga Kadangz. Ayan, cotton, of course, for the sensitive area mga Kadangz. And what is nice is, tchanan! Patay siya dyan sa ating gilid mga Kadangz, which is talagang nakakapak sa kaseksihan mga Kadangz, no? Ayan, and sa likod, of course, see-through ang peg ni Madam. O, diba? Mesh siya mga Kadangz, and talagang air conditioning yung feeling mo nito mga Kadangz, kasi sobrang see-through niya mga Kadangz, lusot hangin talaga mga Kadangz, air conditioning feeling. So very nice yung ating first lingerie ngayon mga Kadangz, and look at the design naman, diba? Black, sexy, elegant na panty, oh, diba? And so very affordable. Why not chocolate mga Kadangz? Oh, diba? Ang ganda ng combination ng color nito mga Kadangz, blue at saka black. Alright, so next lingerie mga Kadangz, punta na naman tayo sa ating pag-girly colors. So of course, pink mga Kadangz, pag-girly color tayo sa next collection natin mga Kadangz, no? And ang ganda talagang nakaka-baby doll. Kasi kulay pink siya mga Kadangz, and yung design niya is nakaka-baby doll too mga Kadangz. And super tiny and papiit sa robot, mapiit ang almoranas yung bet niya mga Kadangz. O, diba? Sharon! Parang susunod ko ng pearly shell in the ocean, shining in the sun, coloring the shore. Yung design niya mga Kadangz is from pearly shell na ano, yung mga ganitong mga bet, o diba? May pom-pom yung ano niya, pom-pom. Yung design niya mga Kadangz po, diba? Yung design niya is pom-pom na flower, and then meron siya pa ribbon, and dito is mesh siya mga Kadangz, o diba? See-through pa rin yan. And dito is a mesh also, pero meron siyang pa-cotton dyan sa may papechay mo, or pabibing ka mo dyan mga Kadangz. And of course, G-string na may pa-ruffle design, diba? O, sobrang kaka-baby doll, mga baby doll.
And sa likod, of course, di ba? Pearly shell talaga. Ang ganda niya mga kadang. Sobrang nakaka-baby talaga yung kanyang design mga kadang. So, kung gusto niyo mga pakieme design, pakieme color, ito, pa-girly. Diba? Lakas ng kababaihan ng kulay at saka yung design mga kadangz. Of course, mesh din yan mga kadangz. Ayan, mesh. So, very nice talaga yung lingerie number 2. Talagang nakaka-sexy. Alright, for the next lingerie, lace and see-through. Check. Mga kadangz ating last but not least lingerie, mga kadangz. And tada! Diba? So nice. Lace siya mga kadangz. As in, purely lace yung kanyang tela mga kadangz. And of course, pag lace is talagang see-through yan, no? Diba? See-through. And yung dito mga kadangz sa kanyang harapan, yung parang tatlong string dyan mga kadangz na nakakapagbigay ng extra vega sa lingerie. Diba? And medyo pa-conservative type lang yung niya mga kadangz, yung cut niya, but then see-through siya, so pasok pa rin sa kaseksihan mga kadangz, diba? Ayan, and ito yung detail ng back, see-through pa rin yan, lace siya mga kadangz na flower design yung lace niya mga kadangz. Very tiny, parang to mga kadangz, small or extra small, hindi ito magkasya sa akin. So, I better share this to my angels right there. Alright, so, this is all I've got sa ating lingerie mga kadangz today. This is all. So, thumbs up sa ating collection for today's lingerie haul mga kadangz. And yes, don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. And of course, see you na lang sa ating next video. Bye!